Ayan mga birds, what's up? Welcome back sa aking YouTube channel mga birds. So nagbabalik tayo mga birds. Yaramigin tayo tata mga birds. Nagmukbang tayo siguro. Han nga siguro, mukbang tayo nga talaga. Ngayon ti mukbangan tayo mga birds kiko nyat tayo na daytan nilaga ti mukbangan tayo. Tingin tayo matangag mukbang ti nilaga. Nilagang talbos ng kamote, nilagang okra, nilagang alokbate, nilagang parya. Daya agita ti karigatang alutuin mga birds. Kaji. Nagiging natin blind data. So, napay nga orayin tayo ke mga rugi tayo na at mabisi na kaon. Agala tayo ti agala tayo ti kwa ti ugot ti kamuti mo na sa tayo agala kay dita tuma nga kwa tayo nga sidain tayo tatang kwa nga aldaw kwa idupel tayo ti bugoong mga birds nga dati kwa na kamatis na tano na imas. O sige, tayo agalan. Tanga talaga. Ito na yung ugot ng kamote mga birds. Nagkatil tayo na. Yan yung English na ito yan. Ma? Kamote tops. Ha? Atoy nasida at itinabili dito yung Mindanao ugot ti kamote. Hop! Asay! Suday ito yan! Ni bakit kumati agala ti palang at ini bakit ko kukwa ato ilunggo ay ilungga ako na kuma na sweet kan day to isuna basta mga ilungga ka sweet kung na dapat ang lamok kinhan lang ay ilungga lahi na araw dapay lahi na nga sa balay Dragon. dalahi na nga kubra dapay lahi na nga dragon. Delikado. Natektal tayo ng mga birds. Sudah nga tabungan na lagi ito yung okra dito. Ganda. Natangkin matay. Hawa mati. Kamay mayatan na. Tingay. Nako. Madi mabalinay to na matatanggandan mga birds. Damot amay sak day ta. Hawan may samot di mabalay dua dua hawan araw may sama ay duduwa ti mabalin mga birds natangkenan lagi ti duman mabalin nga imulan may sa palpak bagpay ko lang na agbirok tayo lang ng tiparya balang ugot tiparya awam mo ugot na tiparya balang mga birds na nadawi nga talaga tiparya balang dito ayan may
Dati may isa nga pangalalaan may ti pareha balang ang madayaw DJ pa. Oh, anay. Uong kuma. Nadaoang. Uong tibon taon. Nadaoong aka. Ay giant ah. Wow, lata ti uong. Uong pareha ako mati. May ngasidain. Makailiw siya. Te, lutuon mo na dya. Ya ugot ka kamute. Tihood. Ano birds, mukbang na tayo. Ito pala dahon ng sibuyas. Laso na. Ito ugot ti kamute. Palang ken alokbate. Dagpal tayo tinay. Bugong madating kamatis na. Da sibuyas na. Kita da sili na. Palitaw. Okay. Sa kadaluson nga na po. Come on. Oh. Sa kadaluson nga na po. Okay na. Nakurang atoy ah. Oh, bantayon apo. Naimas ditoy. Magam. The best na talaga ako yung good kamote. Naligatan ka doon, nagtimpla din nagluto dito. Budayan ka ma? Grabe. Pag luto mo sinay, yawa nga ka timpla no? The best. Alokbate. Ito yung alokbate, natudumate, alok buti ko. May sardinas. Naimasayay. Ilok na sardinas. Alokbate. Sibuyas, dahon sibuyas. Masam. Ya, sama maibos dito eh. Ay, lagi jay ko gayam. Ujag damdamag nga Nujag damdamag nga pa. Kapag ano ay agtakta ka data. Agtakano te yung pedda ti mga Ilocano dito yung Mindanao. Apo. Di pala panahon ti hapon nga ato ti Ilocano ti Mindanao. Nagkaray swalitan.
Haglalaok ti katoy. Haglalaok ti tatao ti Mindanao. Ada Ilonggo, Cebuano, ang Bisaya, unada. Muslim. Adutoy. Nagidad to mga han makamaw. Ti amo dalang kwato Mindanao, puro Muslim lang. Ngumaam. Mungkin mak ang talaga ito ungkot sa kamong saya. Mama, kumang dugot parya na. Na sa pulang ugo parya. Pagdansa mo na kauna. Managala tatay. Ugot ti parya balang. Tôm. Hindi may ibusin na pilom. Dagi ko sa iliwan dagi tayo. Dagi abroad nga babayan tayo mga lakay. Iliwan dati luto ti mga Ilocano. Mailiw da pa ito na kita. Tumapog-tapog di tawaig. Apa nagkuryente kas karapan nagkamal, nagtabukol. Ay. Data ti kapintasan dun ka probinsya. Ano na po yun, ma? Ha? Ano na po yan? Ha? Ano na po yan? Wala na. Ano na po yan? Sika! Masarap? Masarap! Talaga nga, isa sa pusong de. Nagtimpla na ito, nilaga. Stop. Hanggang natuloy lang na rin, te. Mukbang tayo malakay, kay makita yung mana, umin na po ikaw. Ayos kusa ko, tawan nga talagan. Salamat na kita yung buiboy ati channel ko. Nuhan nga kanyayo ke bali tayo makasweldo ti YouTube. So, dakil ti pasalamat ko dagiti buibuya sumabsubaybay agiti video. So, ngana na to iti mukbang dayon. Kabsat. Kikita tayo man doon sa marunong video. Okay.